sumusunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:18 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Maabig ka buklas kumuya amin ito ang bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita impormasyon na mga isyu ngayong umaga. Ang inyo pong makakasama. Good morning Pangasinan, maabig yakabwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Magtarion lingkor ato yung magtipangasinan Dennis Mojares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakala. Medyo na-late ng kaunti dahil yung bangka hindi makaalis. Wala nang baha. Meron? Meron. Meron Saan? pa rin. Oo. Meron pa rin. Yung mga iba. Oo. Naniray low-lying, dilap. Okay. Kaya nga ang pasok ngayon sa eskwela ay nasa kamay na ng mga school heads o mga principal. Aha. Sa mga ibang bayan. Dito sa Dagupan, ganun din. Aha. May talaranan nyo. Okay. O kwanta no, kapan-announce si Rame Arom. Kaya nga, okay. At siyempre, impalimalad si Karanatan. Aha. So nasa kamay na ng mga school heads, mga principal, kung magsuspindi ba sila ng klase dahil sa pagbasa kanilang mga lugar, depende na yan. Siyempre itong kung kasi nakaraang mga araw may mga lubog sa baha na mga lugar. Ang sinasabi nila dalawa ang klase ng yung calamity. Meron yung natural calamity na ito ay talagang tubig ulan at bagyo. Pero yung isa naman ay sinasabi lang man-made calamity o gawa ng tao dahil yung mga itinatapon na mga basura o kaya anuman dyan na ito ay sanhi ng pag-apaw ng tubig sa mga iba't ibang mga lugar, kapaborito Errol. Yung mga itinatapon na mga basura sa mga plastic, mga dumi, sa mga estero, kanal, ilog, isa yan sa mga pumipigil na dapat sana ay maayos na daloy ng tubig. Kaya nga yung mga ibang bayan ay may mga hakbangin na kanilang ginagawa. Tulad dyan sa may bayan ng Sual, Pangasinan, na kung saan ay may pag-apaw ng ilang mga bahagi dyan. Kaya itong Sual movement ay hiniling nila sa lokal na pamalaan na magdeklara ng climate emergency. Okay, alamin natin, nasa linya natin si Madam Rosana Marie Soriano, ang Pangulo ng Save Sual Movement sa bayan ng Sual, Pangasinan. Magandang umaga, Madam Soriano. Good morning, sir. Good morning. Live na kayo sa ating himpilan at alamin po namin yung hakbang ninyo dahil kayo po ay humihiling sa lokal na pamalaan ng Sual na magdeklara ng climate
emergency, Madam Soriano? Yes po, sir. Kasi po, nito pong mga nakaraang araw po na may mga bagyo-bagyo po tayo, bagamat hindi nga po ganun kalakasan, pero naranasan po natin yung matinding buhos ng ulan. Mhm. Tsaka po, ano po, sir, nagkaroon po ng malawakang pagbaha po rito sa aming lugar. Oh. So gaano po kataas yung tubig dyan sa inyo anong nakalipas na mga araw, Madam? Nung nakaraan po, sir, yung pumasok po dito sa aming lugar po ay hanggang tuhod po namin. Aha. So dati naman hindi nababaha ang inyong Opo. lugar? Hindi naman po siya ganung nababaha, pero ngayon po talaga ramdam po talaga namin yung malawakang pagbaha po talaga dito sa lugar namin. So ang ano po ang nakikita ng sexual movement na sanhin ng pagkabaha? Sa palagay ko po, sir, kasi wala na po kasing dredging na nangyayari dito po sa mga po namin, mga kanal po namin, yung mga creeks po namin. Aha. So po namin na kikita po namin kasi yung level po nung creek ay napakababaw na po. Aha. Kaya po nung nakaraan pong mga araw na bumuhos po ang malalakas na ulan dala din po ng habagat, ay gano'n na lang po yung pag-apaw po ng mga creeks po natin. Lahat po ng creeks po dito umapaw po. So siguro po ay may rin po ito dun sa daluyan po ng tubig. Baka po may mga barado na rin po na kailangan na rin po siguro talagang linisan, at saka kailangan na rin po sigurong hukayin yung ating mga creeks para po sa gayon lumalim po siya at hindi po agad aapaw po ang tubig pag nagkaroon po ng matinding pag-uulan. Isa sa mga pinaglalaban nyo yata sa sexual movement yung mga pagputol sa mga kahoy yata at saka mga bundok, Madam. Opo. Oo. Opo, sir. Yan din po yung isang namin. Kasi syempre, sir, pagka pinutol-putol na po natin yung mga punong kahoy po sa ating mga bundok, lalo na po nagkakaroon po ng erosion, lalo po ngayon na tag-ulan po. Wala na po nga hawak kasi sa mga lupa po natin. So ano po ang kasagutan ng LGU Sual sa kahilingan ninyo, Madam Rosana? Wala pa rin po kaming naririnig, sir, kung ano po ang magiging action po ng aming local unit po rito sa aming bayan. Bagamat patuloy pa rin po ang aming panawagan na sana po ay gamitin na po nila yung mga pondo po dyan para po isaayos po lahat ng ating mga canals po dito nang hindi na po tayo nababaha. Kasi talaga pong napakalaking perwisyo po niyan yung pagbaha po dito sa aming lugar. So hindi lamang po perwisyo para sa komunidad, kundi perwisyo din sa mga kabahayan, sa negosyo, dahil syempre hindi po kami makakapagnegosyo pag ganun po. Ma'am, meron po ba kayong nakikitang dahilan o mga establishments o na nakakaapekto sa kalikasan, Ma'am Rosana? Sa ngayon po, sir, kasi syempre yung laban po natin noon na pigilan po yung second coal plant. So nakatulong din po yun, sir, para hindi po lumala yung ating krisis sa klima. Actually, nasa krisis na po tayo dahil nakikita na po natin yung mga malawakang pagkasira po ng ating komunidad dahil po sa mga pagbaha at saka malalakas po na nararanasan nating mga pag-ulan, mga habagat, mga ganun po, sir. Kaya tinatawag na po natin itong climate crisis Okay, na kailangan po nating tugunan. Ito po ba ay nakarating na ho ba sa tanggapan ng inyong mayor? Sa ngayon po, sir, kasi matagal na po talaga naming ipinanawagan po ito. Siguro, sir, nakarating na rin po ito sa kanya at malamang naman po, sir, ay alam naman po niya kung ano po yung mga nangyayari. Ang Save Sual Movement, ang layunin po ninyo ay samahan at protektahan ang kalikasan. Kumusta naman po yung siyempre, may mga kabundukan po dyan. Yung mga puno naman po, Ma'am Rosana, kumusta po? Opo, sir, may mga kasamahan naman din po kami na nagtatanim pa rin po sa mga kabundukan. Bagamat, syempre po, sir, pagka ganito pong nag-uulan, talaga naman pong nawawash out din po yung mga katilang mga pananim. Kaya, pero sa ngayon po, sir, ay patuloy pa rin po kaming umaalalay po dun sa aming mga kasamahan po na
patuloy pa rin pong nagtatanim sa mga kabundukan. Opo, nabanggit niyo po kanina na sana ay yung pagdulog sa LGU. Tama po ba, ma'am? Pero kumusta naman po ang DENR? Ang Save Sual Movement po ba ay dumulog na rin po ba sa opisina ng DENR? Dati po sir, dumulog na rin po kami sa DNR. Yun nga po, yung nagbigay nga po sila sa amin ng mga pananim, ng mga puno po na itatanim po sa mga kabundukan. So yun po yung inano po nila sa amin na tulong po noon. Opo, ma'am, maisingit ko lang, ilang taon na po yung Save Sual Movement, Ma'am Rosana? 10 years na rin po sir kami kasi nag-start po kami nung 2016, yun po yung time po na napabalita po na magkakaroon po ulit ng second coal plant dito sa aming lugar. SEC registered din po ang Save Sual Movement? Under po kami sir, umbrella po ng PMCJ, Philippine Movement for Climate Justice. Okay po. Lastly, Ma'am Rosana, ang inyo pong panawagan na siguro sa atin pong mga kababayan sa Bayan ng Sual at yung hinaing na makarating kay Mayor po ng Sual. Please go ahead, ma'am. Okay. Sa aming mga lokal po na opisyal, lalong-lalo na po sa aming Mayor, sana po sir matugunan po ninyo yung mga malawakang pagbaha po na nangyari dito sa ating bayan. At sana po ay ma-dredge na po yung ating mga at makita po kung ano po yung mga solusyon, agarang solusyon na maaari po natin gawin para po mapigilan po natin yung malawakang pagbaha dito sa ating bayan. Nakita nyo naman po kung ano po yung mga nangyari at saka mga mangyayari pa dahil paparating na naman po ang isang malakas na bagyo. So sana po ay matugunan po natin yung mga pagbaha dito sa ating bayan, pag-dredge po ng mga creeks po natin dahil na kapansin-pansin po na lahat po ng creeks dito sa ating bayan ay umapaw po talaga. So, gawan po natin yun ng paraan. Siguro it's time to visit naman po itong mga daluyan ng ating mga kanal na tignan po natin lahat kung ano po talaga yung nagiging sanhi, bakit po tayo nagkakaroon ng ganitong malawakang pagbaha. Okay. Thank you very much, Madam. Thank you po, sir. Thank you. Okay, thank you very much. Yan po ang panayam natin kay Madam Rosana Marie Soriano ng Save Sual Movement diyan po sa may bayan ng Sual, Pangasinan. So, banggit niya na 10 taon na pala. Yung kailang grupo. Pero may yung Philippine parang environment naka-umbrella sila doon. So, pero sigurado ako may mga na rin dyan. May mga hakbangin na rin yung mayor dyan, siguro. Oo, malamang. Dahil, pag walay time damot at piling tumawag dito. yung kahit na yung spokesperson na lang siguro. Siguro Pwedeng ma-interview dyan. tawagan natin si Vice Mayor kung sakasakali na sagutin niya ang ating tawag, Pero nabisuhan mo ba na magla-live siya? Para malaman natin na kung anong hakbang ng Sangguniang Bayan ng Sual. Okay, good morning Vice Mayor Maximo Milan. Good morning, si Dennis to. Hello, Vice. Good morning. Hello, Vice. Hello. Good morning, Vice. Si Dennis Muares po ito. Yes. My boss. Yes, Vice. May kwan dito, yung interview namin kay Madam Rosana Marie Soriano ng Save Sual Movement, kaugnay doon sa pagbaha dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan, na hinihiling nila sa lokal na pamalaan na magkaroon ng deklarasyon ng climate parang environment ano po masasabi niyo ito, Vice Mayor? Hindi ko pa nababasa yung komunikasyon. Hindi pa nabasa. Pero nakapost na sa kailang Facebook page. Pero kung sakasakali na darating sa inyong opisina, gagawa ba kayo ng hakbang dito, Vice? Siyempre, aksyonan niya na. Siyempre, kakabuti ng kwan. Ng bayan na Sual. Ng environment dyan. Okay. Okay, sana po, Vice Mayor, maasahan namin yung pong aksyon kung sakali dumating sa inyong tanggapan yung kailang hinaing Vice Mayor.
Yeah, yes. So, Okay, thank you. Okay. One. Okay, Okay, thank you. Okay, okay. So, yun po si... Okay. kandidato ka board member na. Okay. So, yun po, si Vice Mayor Maximo Milian ng Sual, Pangasinan, ano? Tataputan mo. Kandidato kang board member. Aliw? Oo. Arawi? So, hindi pa nakakarating sa kailang tanggapan daw, ano? Madam Soriano, kung sakasakali, gumawa na lang kayo siguro ng appeal letter sa tanggapan ng Sangguniang Bayan, address sa Vice Mayor at Presiding Officer, ganon din ang chairman ng environment sa Sangguniang Bayan, at furnish copy na lang siguro kay Mayor Liseldo Dungkalugay, para sa ganon ay action na nila, di ba? Yung mga hinaing kung sakasakali. Hindi, sabi naman ni Vice Mayor action na yan dahil para sa bayan yan Correct. Oo, para sa bayan. Okay. So, antayin natin kung yan ba ay masolusyonan na yung kailang hinaing. Actually, dapat din kapag ang Save Sual Movement kinontak na ng LGU at meron ng usapan, iparating din sana dito. Correct, oo. No, para alam din natin. Para malaman natin, para may announce din natin dito sa ating palatuntunan yung hakbang na isinagawa ng Sangguniang Bayan at siyempre ang lokal na pamalaan ng Sual, Pangasinan. Ayan, okay. So, antayin natin. Actually, hindi lang Sual ang binaha. Actually, sa dami talaga ng volume ng tubig ngayon. Oo. Yung mga hindi nababaha o hindi kumbaga hindi tumataas ang tubig, adulap-dulap natin. Correct, oo. Diba? In fairness, wala rin lugar aga nadudulap ng saman at atagay so danom natin. Correct. Karakal volume na danom. Oo. So, yun po yung natin, antayin natin yung mismong kasagutan ng lokal na pamalaan kung ano yung hakbangin kung sakasakaling may mga apila na kailang ma-receive action nila yan, Sa aming pagbabalik, talakayan din natin ang ilang pang mga issue makalipas na po ng ilang paalala. Putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Putang Iran sunata. Dame yung... San ang putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimagana ka, Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang
bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na
nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapuasan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kakabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:43 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mark Terion Lingkor, Team Magtipangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Meron tayong kwan dito, sabi ni David Angelo. Idol, what to do is declare climate emergency now. Calling on the government to declare a national climate emergency and for Congress and the Senate to pass a climate emergency act. This law should assess the effect of climate change in our country, provided funds for research and development, and provide climate-proof solution, sabi niya. So maraming gusto na dapat i-declare ang climate emergency. Depende na rin sa yan. Depende na rin sa mga namumuno yan. Tsaka kailangan natin ng pundo dyan eh. So ang local na plan, hindi basta-basta na ganon-ganon na lang yan. So dapat pagplanuhan ng mabuti. At kung nararapat talaga na i-declare ang climate emergency, dapat ang lokal na pamahalaan ang gumawa ng agarang hakbang. Alas 6:45. Inatasan ng Department of Education ang lahat ng pribado at pampublikong paaralan sa elementarya at sekundarya na magsagawa ng sabayang safety drill bukas, Agosto 25, 2026. Safety drill? Sa mga school? Yung mga may pasok? Siguro, Pero sa yung mga may pasok? Yung may pasok. Ang importante na gawin ng pamahalaan, lalo na sa hanay ng, siyempre, sa kapulisan. Magkaroon din ng gun safety. At responsible gun owners. Kahit araw-araw na magsasagawa ng safety drill sa mga paaralan sa buong bansa, kung ang mga men in uniform ay hindi nag-iingat sa kanilang mga baril, useless ang safety drill na inuutos ng Department of Education. Meron lang ilan naman. May ilan, hindi naman. Correct. Lahat may ilan lang. May ilan lang. Ganitong kaanak na naipupuslit yung firearms ng kanilang anak. Ang involved kasi sa krimen ay estudyante. Estudyante. Anak o kamag-anak ng may-ari ng baril. Gaya ng nangyari sa Tacloban. Ang isa sa mga suspect ay kaanak
ng pulis. Oo. Yung sa may Ateneo de Zamboanga Oo. ay customs police. Oo, kaya nga. So dapat dapat dalawa lang yung pwedeng yung hawakan na baril yung Actually, isa lang. isa lang. Isa lang ang issue na service Oo, card. pero kung bibili ng service firearm ng pulis, isa lang. Hindi mo ano yan. Oo nga. Hindi mo Oo. masasabi yan dahil may classification. Kaya nga Yung private citizen nga na Oo. may pambili, pwede kahit ilan eh. Kaya nga. Sila pa kaya. Kaya nga, yun ang kondyo ngayon. Oo, at Hindi saka, mo mapipigilan yan. Libre-libre tayong bumili. Oo. Basta may may kaukulang dokumento, papeles. At yung classification mo na 1, 2, 3, yan. kaya nga, yun ang kondyo. So, kaya mong mag-maintain, magbayad, taon-taon. Pero kaya kailangan na may malinaw na gun storage guideline para sa pag-iingat sa mga baril. Di ba? Oo. So, dapat sana ay itong sinasabi naman ng ilang netizen, bago mag-issue ng di ba mag-apply ka muna ng LTAP? O pag magpo-purchase ka na, meron kang storage. Correct, Storage room like vault. Yan yung paglagyan mo. Mahirap buksan, ikaw lang ang nakakalam. Correct. Ng PIN baril, o password. Password, okay. Kung ikaw ang licensed gun owner at nagamit ng ibang tao ang baril, dapat na kasuhan at makulong din, di ba? Yan ang sarang gawin ng paano pag mababatas. ninakaw? Report ka agad. Report ka agad para may ebidensya. Para pag ginamit, hindi siya madawit. Oo. Yun ang dyan. Ang ligtas na pagtatago ng baril ay nangangailangan ng alam mo ba yung dapat nakaseparate yung pag-imbak. Yung bala, nakaseparate yung magazine. Nakalagay sa safety box na hindi basta-basta mabubuksan ng ibang tao. Kailangan ng mahigpit na batas ukol dito sa upang matiyak ang kaligtasan ng mga bata, especially yung mga mag-aaral, na hindi sila natatakot sa anumang mga mangyayaring krimen, di ba? So yun po yung dyan. Pero at least yung mga drill na ganyan kahit papaano magkaroon ng idea yung mga bata. Yung na-forward ko na video, 'di ba, yung kanilang mismong lamesa. At pwede nilang pagtaguan kahit na barilin mo, hindi pala basta-basta tinatablan, ano? Tama. Sa ibang bansa yun. Ibang bansa, pero wala pa rito Hindi dito. Kumbaga bulletproof. Dito yung tables and chairs nga, yung recycle pa nga, di ba? Kaya nga, yung plastic na basura. So, pag yan ang gagamitin, ay very expensive. Malaking pundo ang kailangan dyan. Yung nga lang, pagkuha ng mga security guard. Bakit nung panahon noon, di ba? Pag pinag-guardian tayo, nagdadala pa nga tayo ng itak eh. Correct. Wala naman na balitang tinaga. Wala, diba? Walang sinaktan. Wala repalot. Diba? Wala barang. Walang violence na nangyayari noon. Susigbatan, agawan ng sama. Disiplinado yung mga bata noon. Saka iba yung pagdidisiplina ng mga magulang at ng mga guro. Takot yung mga sa mga mga batang 90s. Alam mo, may nabasa ako sa social media na isang dating DepEd secretary, sinabi niya na dapat ibalik yung dating pagdidisiplina ng mga guro. Maraming aangal. Kaya nga yung batas kasi, yung batas ang dapat na dyan, repasuhing mabuti.
yung isa dyan, yung BAUSI, yung Violence Against Women and Their Children. At saka yung Juvenile Justice Act. Yun yung mga dapat na ripasuhin, tignan kung ano po ang nararapat upang maprotektahan natin ang mga mag-aaral sa mga pampublikong paaralan. Hindi lang po pampubliko, pati mga private. Pero sa private, talagang disiplinado ang mga yan, di ba? So, yun po. Antayin natin kung ano po ang gagawin na hakbang ng ating mga mambabatas. Meron nga nagsuggest na kung hindi tatanggalin yung mga yung mga medyo malaswas sa Facebook, sabi nila. Yung online games. Online games, online games. Unahin nyo nang tanggalin yung online games. Pero yung online sugal, okay lang. Hindi. Online sugal. Online. Parehas online pinag-uusapan. Bakit? Yung online sugal ba, pag wala na bang maisugal, yung na-addict sa sugal, hinto ba yan? Hindi. Malay mo, magnakaw pa yan, manloob pa ng bahay, di ba? So, kaya yun ang unahin nyo, yung online games. Natanggalin. Yung online sugal, okay lang yan. So, yun. Sabi nila, pag hindi daw tanggalin, baka ibaban nila yung paggagamit ng Facebook sa Pilipinas. Huwag naman. Hindi naman Facebook. Wala namang particular na sinabi. Yung online games lang. Na medyo harsh. Laruin. Kaya yan at saka dapat mga magulang dapat yung pangaralan yung mga anak ninyo dyan sa bahay. Na wag silang gagawa ng hindi maganda. Dapat nakapokus lang sila sa kailang pag-aaral para sa kailang kinabukasan. Okay. Diba? Okay. Tama. Sige. Kung may nag-text dito, di ko alam kung magulang ito o... Ano sabi? Good morning mga sir. Kumusta po yung pondong inalaan dito sa bayan ng Binmaloy? Para po sa school supplies. Hanggang ngayon, wala pa rin. Anong petsa na? Okay. So, sa Binmaloy, may inallocate sila na pondo. Para sa school supplies. Saan napunta yung pundo na yan? Sinabing school supplies kasi taon-taon nagbibigay, panahon pa ng dating administrasyon, may ganyan na. Correct. At saka, ngayon, bakit wala pa? Ano ba ang pasukan? June, di ba? June, July, September na maya-maya. Wala pa rin? Saan napunta yung pundo? Yan po ay alamin natin kung saan ginamit yung pondo. Kasi na-allocate daw pala yan nung last year. Na supposed to be gagamitin na ngayon. Dapat bago magpasukan, meron na. Agosto, magsa-September na. Wala pa. Okay. Diyan sa Binmalay daw yan Binmalay. Binmalay. Bukas, kung siguro, pag nakakuha tayo ng mga additional info tungkol dyan, ay ilalatag natin dito kung ano po ang nangyari dyan sa pundo na intended for school supplies, ngunit hanggang ngayon, hindi pa naibibigay yung school supplies. Kahit na isang lapis o isang papel man lang, wala pa. Anong nangyari? Mayor Pete Merera. Good morning sa mga masugid nating taga-subaybay. Si Lynn Navat. Ayan, nasa ibang bansa ito. Si Ami Sapanta Tipasya. Ayan, magandang umaga po sa inyo. At ganon din, si Madam Rosana Maria Soriano kanina nakapanayam natin. Okay. Si sino pa yun natin? Merlita Abilia. Ayan, magandang umaga. Majena Corda na nasa HK. Magandang umaga. At ganon din si Mar Pascua. Magandang umaga. Renaldo Bungar. Magandang umaga sa inyo. At ganon din diyan sa may Kalasyaw, Pangasinan,
magandang umaga kay dyan sa may barangay Mangkop. Possible na ba yung daan dyan sa Mangkop? Maalaman natin ano kay MDR kung possible na yung daanan dyan. Dyan sa may Mangkop, Sister Ramos, magandang umaga sa inyo. At ganun din, magandang umaga dyan sa Mayor's Office. Si Madam Mami, si Boss Carlo, si Sarbayan, si Sergeant Basa, ganun din si Master Sergeant Oliver Esteves. At dyan sa may LCR, si Madam Jubit Apiado Esteves. Magandang umaga po sa inyo dyan. Ganun din si Dado at si Harold Johnson. Magandang umaga. Sino pa? Si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, magandang umaga. Si Mayor Alpe Soriano. Ayan. Good morning. Ng Marasique. Marasique. Ayan. Si Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw, magandang umaga. Si Councilor Kyle Arthur Valdisa Gaspar at tagaon din si Councilor Elias Villaniba. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga din kay Councilor Jumel Lorisco. Si Sir Ben Hobelianos, good morning. Si Amelita Resuello, good morning. Si Peryong Vlog. Mabigyan kabosan mga idol. Matsil Sulaman, Peter Pot, sunatuloy so eleksyon at barangay at Sangguniang Kabataan. Abangan mo sa announcement na kumilik. Tagad dupo ko no, Binmalay. Good morning. Okay, good morning sa inyo dyan. Si Bads Vidal, si Master Sarlo Gonzales, good morning. Good morning din kay Sir Jeffrey at si Dr. Felix Domicilio. Si Boss Darwin, magandang umaga. Don Ramon Bautista. Good morning, sir. Diyan sa may Region 1 Medical Center. Don Ramon, may non-birthday na Nimbunaga Simba. Ayan, masarap yung handa niya. Thank you very much sa Sarara may tulong. Ayan, Ay papasabidad sa Sikatayo through Sir Ramon Bautista. Ayan, At siyempre, nabanggit na ang Region 1 Medical Center. Good morning din kay Centennial Medical Center Chief, Dr. Roland Mejia. Ayan, Good morning. Good morning. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kaya po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtorian Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabanganan, ang susunod na palatuntunan, Early in the Morning! Nika Orly Navarro, dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tan